Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi, Serjents! Ayan! Ngayon, dadako na tayo sa ating probability. So, ito yung ating introduction to probability. And ano ba yung probability? Pag sinabi natin probability, ay tungkol ito sa chance. Halimbawa, gaano kalaki yung chance na yung gusto mo ay makukuha mo? In terms of kung anong event man yun. Halimbawa, nag-roll ka ng dice. Ayan. Gusto mong makuha ay 2. Gaano kalaki yung chance na 2 yung lalabas. Ayun yung chance, ayun yung probability. Pero before we proceed doon sa pagko-compute ng chances natin na makuha yung ating unanimity, pag-usapan muna natin itong sample space. So, paano natin kukunin itong sample space? Ayan ang ating pag-usapan ngayon. So, ayan. Ito ay nangyayari sa isang experiment. So, pag sinabi nating experiment, ito yung mga iba-ibang activities na nagpo-produce ng isang outcome. Okay, halimbawa, ano-ano ba itong mga experiment na pwede natin gawin? For example, tossing a coin. So, may outcome tayong pwedeng makuha dyan. Diba? I toss a coin, pwede siyang maging heads, pwedeng maging tail, diba? Pwede rin namang rolling a die. Yan. So, may outcome tayong makukuha sa experiment na yan. Halimbawa, if you are playing card games, so, drawing a card. Tama? So, experiment pa rin yan. Or, ito, makikita natin ito sa mga game show. If you are spinning a roulette or the wheel of fortune. So, yan yung iba-ibang uri ng experiment natin. So, ito ay kahit anong activity na may ine-expect tayong outcome na lalabas. That is experiment. Ano ba tong outcome? Pag sinabi natin outcome, ito yung resulta ng experiment. So, after you do the experiment, ito yung result or yung kinalabasan. Now, iba-iba kasi ang pwedeng maging outcome. Halimbawa, ako nag-toss ng coin, head yung lumabas. Ikaw, nag-toss ka ng coin, tail yung lumabas. So, ibig sabihin, hindi pare-parehas ang maaaring maging result natin or ang maging outcome natin. Okay? Ngayon, in doing experiment, kailangan alam natin lahat ng possible maging outcome ng experiment. So, before we do the experiment itself, iisipin na natin ano-ano ba yung maaaring pwedeng kalabasan. Ano-ano yung mga possible, all of the possible results. Ang tawag natin doon is sample space. So, capital S ang kanyang symbol. So, pag sinabi natin sample space, ito yung all possible na maging outcome ng experiment. Ibig sabihin, if I toss a coin, ano-ano lahat yung pwedeng maging resulta. So, pwedeng head, pwedeng tail. And if I do the experiment na, at nag-toss na talaga ako ng coin, isa doon ang pwedeng lumabas. So, yan yung mga terminologies na ginagamit natin. And dito tayo sa sample space. Pag-focus, paano ba natin kinukuha ang sample space? So, dito muna tayo sa experiment na one object lang yung ating minamanipulate. For example, number 1, gusto kong malaman ang lahat ng posibleng kalabasan
pag nag-roll ako ng isang pair na die. So, die ay singular, dice yung plural. So, ano-ano bang pwedeng lumabas if I roll pair die? So, pwedeng 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Alin man dyan ang pwedeng lumabas, di ba? So, paano natin siya isusulat? Ang pagsusulat ng sample space is via roster method. So, yung listing method. Kung matatandaan niyo sa ating sets na pag-aralan natin paano magsulat ng listing method. So, we use capital S and we have braces. Tapos, isusulat natin sa loob yung mga possible outcomes. They will be the elements of our set S or sample space. Required ba na S yung ilagay na set name? Hindi naman. So, pagka merong specific letter na sinabi sa question, yun yung gagamitin natin. Halimbawa, dahil ito yung pair die, nagsabi na parenthesis D, so ibig sabihin D yung gagamitin kong set name, so D equals ito. Pero pagka walang sinabi na specific sa mismong question, we use S kasi it stands for sample space. It means lahat ng pwedeng outcomes. So, ang lahat ng pwedeng outcomes pala dito ay 1 to 6. So, pwedeng 1 ang lumabas, pwedeng 2, pwedeng 3, pwedeng 4, pwedeng 5, pwedeng 6. Yun yun. So, again, experiment kung ano yung ginawa mo. Outcome kung ano yung mismong lumabas after you do the experiment. Pag sinabi nating sample space, ito yung lahat ng possible na result na ine-expect natin. Okay. So, number 2 tayo. So, lahat daw ng possible outcomes when tossing a fair coin. So, pag nag-toss ako ng coin, pwede nga unang lumabas ay head, or pwede namang ang lumabas ay tail. So, either head or tail ang pwedeng lumabas pag nag-toss ako ng coin. So, paano natin siya isusulat? Therefore, our sample space is pwedeng initial lang, H, meaning head, or T, meaning tail. So, may dalawa tayong possible result dito. So, dagdagan pa natin para mas maunawaan natin. Ano-ano yung mga possible lumabas pag halimbawa, bumunot ako ng baraha sa isang standard deck. So, pag sinabi natin standard deck, 52 cards. Okay? So, yung baraha na ginagamit commonly na nakikita natin. So, ang sabi dito, list all the possible suits. Pag sinabing suits ng deck of card, yun yung symbol. Okay? So, meron tayong ilang symbol ba sa deck of cards? Pwedeng diamond, pwedeng clubs. Yung ibang tawag dito ay flower, and yung ibang tawag ay clover, pero ang pinaka-proper ay clubs. Meron tayong heart, and meron tayong spade. So, yan yung 4 na suits ng ating standard deck. Which means, ang sample space natin, so pwedeng initial lang, can be D, C, H, S. Or diamond. Pag nabunot mo, diamond yung mabubunot mo. Pwede namang bumunot ka, clubs yung nabunot mo. Pwede namang hearts, pwedeng spade. So, alin man sa mga yon ang pwede nating makuha. Yan. So, number 4. So, Wheel of Fortune. Nagpaikot ng roulette na may numbers 1 to 10. So, ano-ano kaya yung mga possible na lumabas doon? Of course, pwedeng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganun lang, when we say sample space, inaalam lang natin ano-ano yung mga posibleng maging resulta or kalabasan if you do the experiment. Ano yung lahat ng pwedeng lumabas doon. So, that's sample space. And this is with one object. So, isa lang yung ating ginamit. Isang coin, nag-toss ka lang ng isang coin, nag-roll ka lang ng isang dice, nag-draw ka lang ng isang card, or nagpaikot ka lang ng one time na ang roulette. So, sample space yan. Ang tanong, paano kung dalawang objects na ang ating ginamit? For this example, we need to list all the possible outcomes in tossing 2 pair coins. Dalawang coins na ang ating tinotoss. So, ano-ano yung pwedeng resulta na pagka-toss mo, ano yung lalabas? So,
So, ito madali pa tong i-mental, ano. So, of course, kung kaya mo siyang i-mental, yun yung pinaka-friendly na gawin natin in terms of time. Kasi, hindi siya time consuming. Pero, pag kasi medyo naging complex yung tanong, kailangan meron kang systematic method kung paano mo makukuha lahat ng possible result. So, ito yung pinaka madaling gamitin na systematic method pagka meron tayong two objects sa ating experiment para mahanap yung sample space, yung tinatawag nating table. Pwede tayong gumawa ng table. Kung napag-aralan nyo na sa science yung genetics, yung tinatawag na Punnett square, so parang ganun lang siya. So halimbawa, ito yung table natin. So yung nasa left side, saan natin ilalagay yung mga possible outcome ng first object na ginamit. So ano ba yung first object? Siyempre, yung ating first coin. Ano ba yung possible lumabas pag nag-toss ako ng coin? So pwedeng heads, pwedeng tails. Doon naman sa top part, diyan natin ilalagay yung mga possible outcome ng ating second object. In this case, our second object is also a coin. So our second coin na pwedeng heads ang lumabas, pwedeng tails din. Ngayon, anong ilalagay natin dito sa mga gitnang squares? So, dito muna tayo sa first quadrant. So, anong ilalagay natin dito? So, pagsasamahin lamang natin yung ating mga result. So, head ng first, head din ng second, which means ang unang possible outcome pala sa ating experiment na ito ay head-head. Ibig sabihin, parehas nag-head yung dalawang coins nung tinos natin. Sunod, dito tayo sa baba. So, pwedeng tail yung unang coin, yung second coin ko naman ay heads, which means ang aking result ay tail-head. Sa third box, pwede naman siyang head-tails, meaning head yung una, tails yung pangalawa. And sa pang-apat na box, pwede namang both nag-tails yung ating coins. Ibig sabihin, pag nag-toss ako ng dalawang pair coin, may possible tayong outcome na 4. Yun ay ang double head, head-tail, tail-head, or double tails. Ayun yung mga possible lumabas na result pag nag-toss tayo ng coins. Ngayon, dito tayo sa kasunod. Ayan, ang dami. So, bakit marami siya? Kasi yung ating experiment is magro-roll daw tayo ng dalawang dice. So, ano-ano yung mga possible result pag meron akong dalawang dice at hinagis ko yun? Ano-ano yung mga possible na lumabas? So, again, sa left side is yung ating first object, which is our first die. Okay? Ano ba ang possible lumabas sa first die? Either 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama? And we have our second die. Doon yan sa taas. Ano ang possible na lumabas? Pwede ring 1 to 6. Tama? At dito sa mga gitnang boxes, pagsasama-samahin lang natin. So, halimbawa, sa first box, pwedeng ang lumabas ay, nung nag-roll ako, pwedeng 1 at 1. Parehas nag-1. So, gumamit ako ng dash. Kasi pagka walang dash, 1, 1 lang, 11 yun. So, alam naman natin sa numbers, magkaibang 1 sa 11. So, kaya gumamit ako ng dash to separate yung dalawang digit. So, 1, dash 1. Ibig sabihin, first die is 1, second die is also 1. Parehas 1 yung lumabas. Pwede namang ang lumabas ay 2 at 1. Pwedeng 3 at 1. Pwedeng nung niroll ko, ang lumabas ay 4 at 1. 5 at 1. 6 at 1. Pwede namang 1 at 2. Ibig sabihin, ano pinagkaiba ng 2 at 1 sa 1 at 2? Sa 2 at 1, yung unang die, ang lumabas ay 2. Yung pangalawa, 1 ang lumabas. Sa 1 at 2, ang unang die, 1 ang lumabas. Ang pangalawang die, 2 ang lumabas. Okay, yan yung pinagkaiba, ano? So, ibig sabihin, mas madali nyo siyang marirealize kung imagine niyo magkaiba yung kulay ng dice. Halimbawa, yung una ay green, yung pangalawa ay yellow. So, yung 2 at 1, si green ay 2, si yellow ay 1. Si 1 at 2, si green ay 1, si yellow ay 2. So, magkaiba yung dalawang. Okay? So, pwede rin 2 at 2.
pwedeng 3 at 2, 4 at 2, 5 at 2, and so on. Hanggang makarating tayo sa 6 at 6. So, meron tayong 36 na possible outcomes pag nag-roll tayo ng dalawang dice. So, isulat natin siya in roster method. So, listing natin siya. So, our sample space is 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 2, 1, 2, 2, 2, 3, and so on. Hanggang 6, 4, 6, 5, 6, 6. So, gumamit ako ng ellipsis kasi sobrang dami pagka nilista ko dito. Magiging super liit ng font. Baka hindi nyo makita. So, gumamit ako ng ellipsis, ibig sabihin, the pattern goes on. Pero kayo, pag nagsagot kayo, ay sulat nyo talaga siya isa-isa, ha? So, gumamit lang ako ng ellipsis kasi masyadong mahaba. Pero, nak-gets nyo naman siguro kung ano yung mga dapat ilabas. Okay? The pattern goes on. So, kayo sa pagsasagot ng inyong mga activities or quizzes, isusulat nyo talaga siya isa-isa. Okay? Yung 36 outcomes. Ayan. So, isa pa, para hindi tayo malito. Hindi naman laging parehas na object yung ginagamit. Kagaya dito, possible outcomes in tossing a fair coin and rolling a fair die. So, two objects siya na magkaiba. So, yung first object ko ay coin. Ang possible lumabas doon ay either heads or tails. And yung second object ko ay die, na ang possible lumabas doon is 1 to 6. Ngayon, ang gagawin lang natin is pagsasamahin natin ito. So, ano na mga pwedeng lumabas? Pwedeng head 1, pwedeng tail 1, pwedeng head 2, pwedeng tail 2, head 3, tail 3, and so on hanggang head 6, tail 6. So, yan yung mga possible outcomes. Lahat. Pagka nag-toss ako ng coin at nag-roll ako ng die. So, our sample space is head 1, head 2, head 3, head 4, head 5, head 6, tail 1, tail 2, tail 3, tail 4, tail 5, tail 6. Meron tayong 12 possible outcomes sa experiment na ito. Ngayon, paano na siya pagka 3 or more objects? So, habang paparami yung object na kasama, papahirap siyang i-mental. So, paano natin siya isa-solve? So, dito papasok yung tinatawag natin tree diagram. So, yung tree diagram ay isa sa pinaka-general method na ginagamit natin sa sample space. Kasi pwede mo siyang gamitin kahit 1 object lang, kahit 2 objects, kahit 3 objects, kahit 4, 5, 6, 7 objects. So, pwede mong gamitin yung tree diagram for all na ito. So, ito na yung magandang gamitin natin pagka 3 or more objects. Tinuro ko lang sa inyo yung table kasi pwede mo siya rin siyang i-tree diagram. Pero mas madali kasing gamitin ng table sa 2 objects. Kumaga shortcut, parang ganon. So, tingnan natin paano ginagamit ng tree diagram. Sabi dito, nag-toss ako ng 3 coins. 3 coins na. So, parang puno, nagpa-branch out lang ito. So, para makita natin, pakita ko sa inyo. Sa first coin, pag nag-toss ako, ano yung mga possible results? Diba, pwedeng heads? Pwede rin namang tail. Sa second coin, ano yung possible result? For example, yung first coin ko ay head, pwedeng ang second coin ko ay head din. Pwede namang ang second coin ko ay tail. Pero kung nag-tail ang first coin, pwedeng ang second coin ay head din, pwedeng tail. Tama? So, 2 coins na yan. Paano na sa third coin? So, kung head yung first, head yung second, ang third ko pwedeng head, pwedeng tail. Kung head yung first, tail yung second, pwedeng head, pwedeng tail yung third. Ganon din naman kung ang first coin ay tail, ang second coin ay head, pwedeng ang third ay head, pwedeng tail. And pwedeng tail, tail, head, pwedeng triple tail. Ayan. So, kaya siya tinawag na tree diagram kasi parang puno, nagpa-branch out lang siya na nagpa-branch out. Pag may fourth coin ka pa, iba-branch out mo lang ulit yan. Okay? So, ano na yung ating mga possible outcomes? So, first, tracing lang ito ng mga branches. Pwedeng head, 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 tail, head, tail, head, head, tail, tail,
Pwedeng tail, head, head. Tail, head, tail. Tail, tail, head, at tail, tail, tail. So, meron tayong 8 possible outcomes sa ganitong experiment. So, pwede natin siyang isulat in roster method like this. Ayan. So, ganun ang paggamit ng tree diagram. Branching out lang ng branching out per object na ginagamit natin. So, isa pa para hindi tayo malito. For example, ang experiment natin is mag-a-arrange tayo ng letters sa salitang red. Arranging tayo ng letter. So, sa first slot ng letter, ano yung pwede nating maging first letter? Pwedeng R, pwedeng E, pwedeng T. Tama? So, kung R ang aking simula, ano yung second letter ko? So, pwedeng ang second letter ay E, pwedeng T. Hindi pwede ang R kasi nagamit ko na siya sa first letter. Okay? So, kung E naman ang aking first letter, pwedeng ang second letter ay R, pwedeng T. Kung ang ginamit kong first letter ay T, pwedeng ang second letter ay R, pwedeng T. And ano yung magiging third letter natin? So, kung ang aking first ay R, ang second ay E, ang third ko na lang ay T. Wala na akong choice. So, kung ang first letter ko ay R, ang second ay T, ang third letter ko ay E. Kung E at R, edi yung third ay T. Kung E at T, ang third ay R. Kung T at R, ang third ay T. At kung T at E, ang third ay R. Ibig sabihin, 6 ang possible arrangements ng mga letters sa salitang red. Ano-ano yung mga yon? Pwedeng ang outcome niyan ay R-E, R-T-E, E-R-T, E-D-R, D-R-E, or D-R. For our sample space, ganito ang proper na pagsulat. So, ganun lang tayo gumamit ng tree diagram pagka 3 objects or more na yung ating sample space. So, ngayon, para makita natin kung na-gets mo itong buong sample space na to, try mong sagutan to. So, again, pagka 1 object lang ang kailangan, so, ilista mo lang lahat ng possible result. Pag 2 objects yung ating ginamit, pinaka-the best gamitin yung table method. Pagka 3 or more objects na siya, mag-tree diagram na tayo. Okay? So, ayan, sige. Then, after mo maisulat lahat ng sample space ng mga ito, balik ka lang. Ayan, let's see kung naisulat mo ang mga tamang sample space. Ito. So, una, color sa rainbow. Okay, pipili tayo ng color sa rainbow. Ito ang ating rainbow. Meron niyang 7 colors. Ano-ano ba yung mga yun? Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. So, sa pagsulat natin ng sample space, pwedeng yung initial letter lang. Pwede mo rin namang isulat yung buong words. Kahit alin naman doon tama. So, ang pwedeng sample space natin dyan is R-O-Y-G-B-I. Pwede yung magka-bali-baliktad. Sample space naman yan. Pwedeng inuna mo balimbawa P-I-V-R-O-Y-G. Tama pa rin naman. Pero, syempre, mas okay pa rin kung may susulat mo siya sa tamang pagkakasunod. Para mas madaling checkan. Para hindi naman mahirapan yung kaklase mong maghanap ng letter. So, sa number 1, choosing a color in rainbow, ay ang sample space natin ay red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Number 2 tayo. Suits in drawing 2 cards in a standard deck. So, alam na natin yung mga suits kanina. Diamond, clubs, heart, and spade. Pag bumunot ako ng 2 card sa isang standard deck, ano yung mga possible suit na madraw ko doon? So, ano yung possible suits ng 2 card na yon? So, since 2 card ito, pwede natin siyang gamitan ng table. Sa ating left part, yung aking first draw, ang mga possible suit ay diamond, clubs, heart, or spades. Sa second draw ko, same thing. Pwede, kasi yung second draw card na yon, pwede pa rin naman siyang maging diamond, clubs, heart, or spade. Which means, ano-ano yung mga possible result ng 2 cards sa pag-draw ko? Pwede siyang both diamond, diamond clubs,
diamond heart, and diamond spade. Pwede siyang club diamonds, both clubs, club heart, club spade. Pwede siyang heart diamond, heart clubs, both hearts, or heart spades. Pwede rin naman siyang spade diamond, spade clubs, spade heart, or both spades. Okay? So again, magkaiba yung CD at DC. Yung CD, ibig sabihin, first draw clubs, second draw diamond. Yung DC, first draw diamond, second draw club. Kaya sa sample space, ito siya. Merong 16 possible outcomes. Ayun. Ngayon, sa third tayo. Paano natin nahanapin lahat ng sample space pag nag-roll ako ng die, then nag-toss ako ng coin, tapos pumili ako ng isang color between white or black. So, ayan. Paano magandang gawin ito? So, since ito ay tatlong object na, isang die, isang coin, tatlong iba-ibang object, at isang color, mas maganda nang gamitin ang tree diagram. Sa first object muna tayo, which is die. Ano-ano yung possible lumabas pag nag-roll ka ng die? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngayon, dun tayo sa second object. Nag-toss ka ng coin. Kung 1 ang lumabas sa die, sa coin, pwede siyang head, pwede siyang tail. Kung 2 ang lumabas sa die, pwede pa ring head yung coin, pwede pa ring tail yung coin. And so on. Hanggang 6 heads or 6 tails. Ngayon, after nating mag-toss ng coin, pipili na tayo white or black. So, ito yung color. So, kung 1 ang die, head ang coin, pwede kong piliin yung white. So, kung 1 ang die, head pa rin yung coin, pwede ko namang piliin natin ay color black. Kung 1 ang die, nag-tail yung coin, pwede kong piliin pa rin ang color white. Kung 1 ang die, nag-tail sa coin, pwede ko pa rin naman piliin yung color black. And so on. Hanggang umabot tayo sa 6 head white, 6 head black, 6 tail white, 6 tail black. Pwede yung mga okay. Ngayon, ano yung mga outcomes natin dito? So, pwedeng 1 head white, 1 head black, 1 tail white, 1 tail black, and so on. Ayan ang mga possible outcome ng ating experiment. So, parang ilang outcomes ito lahat-lahat? 24 outcomes. And to write it properly, ito ang ating sample space sa experiment. At yun! Yan ang ating mga sagot sa tatlong tanong. So, yung ating 1 object lang, yung ating 2 objects using the table method, and yung ating 3 objects using the tree diagram. And again, yung tree diagram is applicable naman yan sa lahat. Pwede sa 1, sa 2, sa 3, sa 4, sa 5 objects. Pwede siya sa lahat. Kung saan ka mas madadalian, yun ang gawin mo. Pero of course, pinaka-the best pa rin kung kaya mo siyang ma-mental. Maganda yon. Very, kasi yon, nakaka-save ng time. Pero ang danger noon, ang risk noon, pag hindi ka gagawa ng systematic listing, ay baka may maulit, or baka may magkulang, or baka may maisulat ka na hindi naman pala talaga kasali. So, prone siya sa So, again, kung saan ka mas tatama, na mas madadalian ka doon. Okay? Mas okay na matagal, basta siguradong tama. At yan lang naman para sa ating sample space at sa video na ito. Sana nakuha mo kung paano siya gawin. So, yun lang. Sana ay nakatulong ako sa'yo. Bye, mga Serjents!